Yahoo! Hello, hello, hello mga masters and mga ka-G. Dito naman tayo po sa, sa ating special episode. Uh, ang ating Team One Love Premier Marathon. And uh, biyernes ngayon, Sabado. Sabado pala ng umaga. Tayo po ay uh, naka nakaschedule sa Team One Love as entry sa Premier Promotion Marathon. Maraming salamat po sa inyong love and support Dito na naman tayo sa All About G Daily Vlogs At hindi po ito mahaba uh, Maximum lang po tayo ng 10 minutes Dito po sa Team One Love Premier Marathon So okay na okay po yan Kaya kaya natin yan Alright mga masters, ito po yung ating G The Makulit Green Iguana Na kung baga siya po ay gustong-gustong talagang lumabas Ewan ko sa kanya kung anong gusto niya Bakit gusto niya lumabas ngayon So, ano nang muna natin si G? Dilibing, dilibangin po natin, dibang-libang lang po natin ang ating, uh, ako po ang kanyang iguana sitter So, anong balita sa inyo diyan mga masters, mga ka-G? Team Corona, maraming salamat po. At uh, dito tayo ngayon. Susupport so, so po tayo sa uh, Premier Marathon ng Team One Love. Baba si sis Kitchen Taste, pretty mayang sis LK, and uh, bro RMG Bernard. Bro po sa dyan. Sa lahat ng admin ng Team One Love and sa lahat ng mga members at sa ating mga kasamahan na hindi din Team One Love na na nasa ibang team din pero nandito rin po ngayon sa ating premier promotion marathon ng Team One Love. Ang gin natin po ay super makulit ngayon. Gusto na talagang lumabas? <laughs> Kaya tayong uh, pag-uusapan ngayon hindi lang po itong G natin so ito yung pagkain ng G at lalagyan po natin siya ng kanyang pagkain ano ba yung ibibigay natin kay G berries yung kanyang raspberry yung raspberry ni G ipagkain natin yan medyo pagkain natin sa kanya yung raspberry Lagyan natin ng blackberry. Dalawa lang muna. si bawal sa kanya yung maraming fruits. 20% ng dapat yung fruits. Siyempre, ilalagay natin si Gijan. na natin kung gustong gusto niya yung kanyang pagkain. Ay, nako. Gika. Gika. Gina <laughs> G Gika na ba? What's okay. your, go to your food? Let's see kung ano yung sa food mo. Go to your food. So, yung nyo berries. itong virus. natin sa parang makulit ah. Parang hindi na marunong makulit ng gin natin ngayon. Na. Ano naman tayo? We're hit, uh. Let's do this. Give some food to G. Here's G, your food. Ayaw na ni G kumain na. Go eat. Go eat na. Ah, ah grabe talaga ang gin natin. Sa plado talaga ang gin natin ngayon na. Ah. Plado ka G, ha? Jee-ha! Alright mga masters, ano nga ka G Ano ba yung mga happenings natin dyan ngayon? Ano ba yung mga ganap natin dyan? Alam ko namang busy busy po kayong lahat dyan sa ating mga sariling mga trabaho, sa ating sariling buhay. At uh, tandaan lang po natin na pangangalagahan din natin yung ating sarili. So, importante po ay uminom po tayo ng good amounts of water. Tubig talaga. So, alam niyo ba? Nakailangan natin ng 6 to 8 glasses of water. Mga masters, mga ka-G. 6 to 8 glasses a day. So, 6 uh, glasses po ay about 8 ounces to 16 ounces po yan. Glass. Ah, hindi pala glasses. is It's 150. Uh, ano palang glasses? no? 250. 250 ml palang isang baso. So, ang 250 ml po ay kung apat inumin mo, isang litro na po yan. So, we need to have at least 2 liters a day of uh, water. So, water ang kailangan natin and other liquids po. Kasama din po yung other liquids. So, kung meron kayong iniinom dyan ng mga liquids like tea, uh, juice, coffee, pero mga masters, hindi po included yung soft drinks sa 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 ating beverage. Bakit po kailangan natin ng 6 to 8 glasses of liquids a day? It's because most of our organs, they need to be hydrated. Kailangan po ng hydration. So pag sinabi natin hydration ay uh, ano 'yan? Ay uh, liquids, fluids para gumana po yung mga organs natin, aside from oxygen na kailangan nating uh, nanghapin, at kailangan natin inhale kailangan din natin ng liquids, fluids. Yun ang natin ating gel. na naman ng paraan para makalabas. Hindi natin ang kulit talaga, G. Kulit mo talaga ngayong araw nato to, G. <laughs> ano ba yan, G? Ano ba yan, G? Do you want? <laughs> so stay hydrated po tayo mga masters, mga ka-G. Bakit po? Kasi lahat mga organs po natin, kailangan po ay may liquids, may fluids, especially water. So from water po, so from water po ay oxygen at ibang vitamins and minerals. Okay, so pag hindi po tayo properly hydrated po, ng dehydration ito naman po yung dehydration Ang dehydration po ay isang uh, uh, condition po, kumbaga po ay uh, nawawalan or kulang po sa liquids or fluids po ang ating cells dehydrated so ang mangyayari pag dehydrated po yung cells natin ay uh, hindi po makakapagdaloy mabuti yung ating dugo. Ang circulation po natin ay hindi po maganda. Kasi po yung ating uh, blood, they have to be uh, not all the time na no components na po ng blood. May plasma, may mga at water. Kailangan din po ng water. Yung watery part ng ating ano, is, is plasma. So, uh, red blood cells, hemoglobin, not po ng mga components po ng blood ay eh, kailangan po yan ay smooth at uh, fluidy. Kumbaga ay eh, hindi po siya kailangang matigas or uh, kasi pag uh, matigas or uh, ang tawag, may certain word po dyan. Fluid. Fluid is parang mabilis po siyang dumaan, dumaloy. Eh. Diba? So, kailangan talagang ganyan yung dugo natin. Kasi pag ang dugo po natin ay medyo uh, hard to flow dahil po yung mga cholesterol merong mga salts, mga sugar, 'di ba? Mga masters ko, ibig sabihin concentrated po ang ating dugo. So ayaw nating maging concentrated yung dugo natin kasi pag concentrated yung dugo natin, mahirap po dumaloy po at uh, mahirap po siyang uh, mag uh, uh, dumaan sa ating uh, circulation. Kasi yung ating blood vessels, arteries and veins natin ay kailangan po ay doon po dun dumadalo yung ating dugo clean and the dirty blood kasi may mga processes po 'yan. May mga filtration processes po 'yan. Papunta sa heart, papunta sa brain, papunta sa ating uh, lower extremities, sa paa, sa sa ating daliri, kamay. So para dumaan yung dugo, kailangan din na uh, maganda yung daloy ng ating ugat, 'di diba? mga masters? Basic lang po 'yan. So ang problema dyan, ang pabalik babalik naman yung problema dyan kasi tingnan nyo kung halimbawa uh, alimbawa yung nakatayo ka bababa yung pang circulation natin papunta sa paa natin e paano yan pagpabalik kasi may gravity pag hindi po healthy yung circulation natin mahihirapan sa pagbalik ang ating uh, dugo mabigat lalo na kung malapot yung dugo natin kung malapot yung dugo natin mahihirapan talaga ang pagbalik yan kaya kailangan nating uminom ng maraming liquids, fluids a day, water. So at least 6 to 8 para para ma-dilute din yung ating dugo. Kasi pag matalim yung dugo, ah, pag ma ma na ano yung dugo natin, malapot, mahirap siya pong uh, dumaan at bumalik to the gravity. Mabigat kasi. So right, ma'am, Master, 6 to 8 glasses a day of liquids tayo as much as possible at wag na tayo mapasobra ng sampu kasi kung meron din tayong condition na tinatawag na overhydration ang overhydration naman po ay nasobrahan ka naman sa fluids all right mga masters at i hope ay may natutunan na naman po kayo sa atin god is great yahoo